Hi guys, I'm Is and welcome back to my channel. For today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng stained glass makeup look. At ang gagamitin natin ay, of course, face paint and brushes. Okay, simulan na natin guys. Nag foundation, nag-contour na ako off camera dahil matagal-tagal ang ating gagawin ngayon. Guys ha, pag meron tayong gagawin ng mga illusion makeup, kailangan meron tayong time kasi mas lalabas yung ating talent or yung creativity pag hindi tayo nagmamadali. Okay, simulan na natin. Ang uunahin nating kulayan ay yung ating pinaka main pattern.
Natapos ko ng ating stained glass tutorial. Kung may natutunan kayo at nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, and subscribe. At i-hit nyo na din ang notification bell para mag-update kayo sa mga videos na i-upload ko. For question and request, just comment down below at sigurado magre-reply ako once na mabasa ko ang mga messages nyo. So, see you guys sa aking next video!